Hello mga guys! Nandito kami sa aming bahay ni Archie. Yeah. Okay, a one, 2, 3. Come on, let's go. Nakakanta baby. Baksa ka we, sunda ko. Dali, sunda ko. Sunda si Papa. Iyak tayo sayo. Mana akong anak guys. Mana akong anak. Si Archie Liam. Titi. Anak. Hanggang isang duwaan. Duwa lang sila.